Wala eh, hindi sila naglalay. Antay ko sila mag-live. Ayaw pa nila mag-live. Sayang naman, huhugas lang ako. Mga 30 minutes ako dito sa dami ng hugasin na to. Ayaw mong hugasan. Anong oras na po yan? Gusto ko rin umakyat. Hindi ka pa yan. Diba, bigat? Bigat. Ano ka to? Oh, diba? Bigat kasi dito. Hoy. May mga tulog na ha. Sige, 11 na oh. Makit na kayong dalawa. Baby, akit na kayo ni Kuya, dali. Yan. Akit na kayo ni Kuya. Yan. Akit na kayo ni Kuya. Akit na si Mama, tapusin ko lang. Totoy. Uy, nandiyan ka na naman, Sis Jenaline. Mag-charge ka muna. Kanina pa kita inaantay. Totoy. Toy. Ang tagal mo mag-live. Eh, maghuhugas ako. Sabi ko, makapag-live nga. Sayang. Hindi ka ba full charge, Sis Jenaline? I love after that. Sige. Kung naka-full charge ka na, ay ilang minutes, ay ilang charge ka na, mag-live ka na. 30 minutes ka lang naman yata eh. Kanina pa ako nag-aantay. Hindi kayo nagla-live. Tay, good evening, Tay. Shout out 10 million viewers. Hugas mo na ang kapuno. Tambak ang hugasin. Hello, 14 million viewers. What's life? Hugas-hugas. Hugas-hugas tayo. Hugas tayo plato. Okay guys, ganito maghugas ng plato. Toy, gising ka pa? Kuya, unang nabahalas slice sa. Walang work bukas, Toy. Holiday. Holiday ba, Toy? Naka-red ang calendar eh. Bagay. Kuya, Wala namang holiday sa'yo. Workaholic ka eh. di ba kuya? Saka, Walang holiday kay Tutoy. Work is life. Ano, Toy? Laging tambak ang aming hugasin. Ang tamad kasi ng panganay ko maghuhugas. Pag inutusan mo, Pag sila maghugas ka na, Kainin
nakakainis. Manang-mana. Manang-mana. Ganyan ka rin ba, Toy? Pag inuutosang maghugas ng pinggan? Sagot, Kitang-kita tuloy yung braso kong panchimbag. Saglit lang naman itong live na to. Sayang lang eh. Nantay kasi si Jerry mag-live eh. Shout out, 7 million viewers. Good evening, good night, good morning. Awa si Totoy, siguro ganyan din si Totoy. Sometimes, I hide from my mom. Sabi ko na ganyan na ganyan din si Totoy eh. May bago nga siyang technique ngayon eh. Biglang sumasakit ang tiyan. Napapansin ko yan. Pag oras na ng hugasan, biglang hahanapin yung panglagay sa tiyan. Sakit tiyan niya. Technique ng batang to eh. Toy, maghugas ka na, Toy. Ganyan ka ba, Toy? Toy, maghugas ka na. Diba, tapos na ako. Sanay na tuloy ako makipag-chismis sa live. Sina-challenge kasi kami ni nanay. Ayan tuloy. Nag-e-enjoy na ako mag-live. Chismis. Pero maganda. May nagagawa ako. Diba? Tapos na ako maghugas. Hi, 11 million viewers. Good evening, good morning, and good night sa mga tutulog na dyan. Ano sabi, Ma? Hello? Sino yun? Jana, Francine, Domentita. Hello sa'yo, Sisi. Good evening. Nasa platuhan kasi yung cellphone ko. Wala akong mapagpatungan. Hindi ko makita yung comments sa baba. Kuya, may apps na paano? Ang laki pa naman ang plato namin. O, kita mo yan. Ang bigat hugasan. Alexa, patuloy yung bulog. Ako apps na paano? Ingay mo. Pero magpahulog ako. Ingay mo, JM. Ano sabi niya? Oh, here. Hello sa mga viewers ko dyan. Thank you. Tabaulag sa balutaw. Well, it's okay. Jana Francine Domitita. Hello sa iyo, Sisi. Toy. Toy, baka hindi ka makatulog. Toy. Baka bangungutin ka, Toy. Nanonood ka sa live ko. Hindi yan, mami ba yan? Oh, sa balon.
Baka bangunguting ka, Toy. Nanonood ka sa live ko. Tutoy! Gasa ko na lahat, pati kaldero. Saan po ito dito? Dati ka na lumabas dito na. Pagpulin na ito. Dito na. Dito natin. Hindi ka tuloy yung braso ko. Ang malakasan. Si Kulit, di rin nag-live. Di pa siguro full sa cellphone. Sabi na eh. Magtutulugan na ulit eh. Kita na yung aking bundok dyan. Madilim pa naman. Nakatakot. Natakot si sis ano. Jasmine pa yun. Di ko makita-kita. Ay, ka na, alam ko. Ang tagal nyo mag-live. Anong petsa na, oh? Look at bro. Tutulog na tayo ulit. Di ka pa nagla-live. Saka si Sis Jenna. Gagawin na natin yun. Paano nakalabas lang? Dito. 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 Nangyari dito na lang. Nakaisip ulit ako mag-live kasi maghugas akong pinggan. Para mayroon akong kachismisan. Diba? Nag-TikTok ka ba? Hindi ah. Kanina pa ako live ah. Hindi pa ako nag-e-end. Magpo 4 hours na akong live. Umalis ka kanina eh. Kain po tayo. Kahit wala pong tayo. Oh, hahay. Dinner late. Ano ulam natin, Toy? Yun. Babalik lang natin. Babalik lang kuya. Yun na. Ano ulam mo, Toy? Yan, tapos na ako. Banlaw na lang. Uwe. Sige lang. Oh, hi. Oo nga. Di pa ako nag-e-end. Nagbabay lang ako kanina pero hindi ako nakapag-end. Bilis na. Wala na. Iniwan mo ako kanina. Kala ko ba hindi mo ako iiwan? Sabi mo, iwanan ka na nila. Basta ako hindi mo iiwan. Iniwan mo rin ako kanina eh. Okay, I'm done. Laok na yung aking chicken. Aga na. Okay, tara na. Akit na tayo mga bata. Close the door na dyan. Umaga na. Nandun tayo. Umaga na. Lang, may yung manok.
Dito na lang, Ben, oh. Para ikalabas pa. Dito. So, dito na lang. Balik ka lang. Saan niya ang putol? Dito. Pantay natin para hindi nanitig na. Dito na, puputol yan kuya. O dito. O dito. O dito. O dyan. Dito na lang. Dito na lang. Dito na lang sa leg. Sabi ko, hala, end na siya. Nagulat nga ako pagbalik ko, di ko makita LS mo. Pag LS ako, madaling araw. Ha? Ngayon na, bago ako matulog para mabantayan kita. Look, there. Fireworks. Madaling araw, humihilik na ako. No? Ayan na fireworks. Okay, I'm done. Wow. Ito na. Kapalagay ko. Ito na. Ay, tara na. Tara na daw. Akit na, JM. Tara na. Ikaw anto ka na kanina eh. Nabukol hindi. Mahulog ako. Isa na. Eh, kaya ito. Tara na, tara na. Dito, andyan ikaw. Okay na. Let's go! Akit na tayo. JM, tara na. Bahala kayo dyan. Kaya niya magsiakit. Yeah. Ay. Sa baba na tayo. Ayaw nila magsiakit. Nag-ano. Hi, 11 million viewers. Good evening. Ay, nahulog. Nagpa-print ako. Kasi may isang gustong mag-reseller sa 11. Kaya ginawan ko siya ng ganyan. Dami namang nahuhulog. 30 minutes na ba ako? Hanggang 30 minutes lang ako. Ay! May nakita kayo? May nakita kayo? Okay, wala naman tao. JM, ayusin yan yan. Yeah. Tama naman to. Oh, di ba? Madaling araw na. Nagsi-cellphone pa. Hoy, JM. Ayos na. Ang init ah. Toy, may nakita ka, Toy? Wala kang nakita na. Di mo nakita na, Toy. Pawis, oh. Sakto ko lang to 30 minutes. May nakita ka, Toy? Toy? Tawa na tawa. Tay, anong nakita mo, Tay? Anong nakita mo, Tay? Walits, may nakita ka? Wala. Busy maghapon, kapoy. Oh, hahay.
Dapat ganyan. Kaya nga, gato dapat siya mag-live. O, nakaganyan yung mukha. Di ba, Toy? O, nabibilang ko ilang yung butas. Ganyan. Ikita kung ilang kilo yung eye bags. Yung blackheads, kung ilan. Di ba ganyan dapat, Toy? Mas maraming merong nakita ko siya. Oh, sinong nakita mo? Iba ata nakita mo. Iba ata nakita mo eh. Toy, anong ulam mo, Toy? Yes, correct. Dapat ganyan live uhahay. Mas madaming viewers yan, no? Pag ganitong live niya. Mas maraming manonood sa kanya. Ayaw niya maniwala. Ang init ng mundo. Hay. Nalabas yung mga mantika ko sa katawan. Magtitimbang ako bukas. Baka bawas na ang timbang ko. Ganyan lang ang live. Para hindi, kasama ko sa kabila si Kitty Toy. Kitty Toy. Adobong baboy ulam ko, tapos kakapiak. Ay, sarap magkape. Ako kahit sobrang init, nagkakape talaga ako. Kulits, di ka mag-LS? Saan kabila ka? Ha? Saan kabila ka? Sino yun? Uy, may kitty-kitty ka na pala eh. Meow! Kaya pala si Kulits nananahimik na eh. May kitty-kitty ka na eh. Meow! Sino yan? Wah! Hahay! Hi. Sabi niya, hahay! Hi. Isa pa. Hi. Hahay! Hi. Hahay! Hi. Bukas kasi City Hall. Ako Manila half day ako. Tapos kanta ako hihi. Hahay! Hi. Saya City Hall. Sino nga ni yung meow-meow na yan? Bala kayo dyan dalawa. Wala akong alam dyan. Nasaan ka, Kulits? Naglalaro ka? Papa. Sis Jenally, nag-live na kaya? Mm, 7 minutes na lang ako. Mag-end na ako. Lumayas na kayong dalawa. Doon na kayo. Punta kayo doon kay T. Kunwari pa, walang alam. Toy, sabihin mo na, Toy. Sino yan? Meow! City Manila ako, Tom. Di ba holiday bukas? Naka-red kaya ang calendar. Nag-clap-clap lang ako doon. Akala ko ba nagcha-charge ka? Ba't nagka-clap-clap ka pa dun sa kabilang barangay? Akala ko pa naman nagcha-charge ka. Nagka-clap-clap ka pa pala sa kabilang barangay. Miyaw ng buhay niya. Wala ako alam dyan sa mga bagay na yan. Nagkaka-amnesia yan si Totoy. Ano ka ba? Kapag nahuhuli na siya, nagkaka-amnesia na siya. 'Di ba? 'Di ba sabi Toy, ang mga lalaki, kahit anong mangyari, wag kang aamin. At wag kang papahuli. Sabing gano'n pag mga lalaki daw. Ganun ba yun, Toy? Nag-charge nga habang nag-clap-clap. Naku po, mapupull charge ka niya. 11 na Kulits. Anong oras ka magla-live? 2:00? Di ko pa pala na-check yung nakaset mo. Hahay, may tanong ako. Sige. Kunyari wala akong alam, wala akong nababasa. Tanong ka na. Tanong ka na.
Hi, 4 million viewers. Good evening. Last 5 minutes. Ako'y mag-end na po. Sana all may TikTok. Toy, i-view mo din yung TikTok ko. I-view mo din yung TikTok ko, Toy. Tapos mag-shopping ka dun, ha? Para naman maging masaya ako. Mag-view ka doon, tapos mag-shopping ka. Nag-iisip siya kung siya ba talaga. Ang tagal niya mag-isip kung siya ba. Wala ako alam dyan sa mga TikTok na yan. No need TikTok. Focus sa goal. Anong goal mo? Sa buhay? Goal. Hala ka. Baka mamaya makita ko kayo nasa tulpo na. Baka mamaya nasa tulpo na kayo. Last 3 minutes. Yes, naka 30 minutes na naman ako. Mag-usap lang kayo dyan. Matulpo ako nito. Oo. Matulpo ka, day. Ano ba yung dating nag-trending? Mapriso ka, day. Lagot ka, day. Mapriso ka. Lagot ka, day. Mapriso ka talaga. Always sa live ko, nakabidyo na si Mrs. Kaya I think, behave ako. Okay, oh, hi. Pag nandyan ang Mrs., mabait si Totoy. Silosa ang Mrs. mo, Toy. Dapat hindi siya silosa kasi vlogger ka. Live streamer ka. Lalo na yung pag kumakanta ka na inaano mo yung mga pangalan ng viewers mo. Oh, dapat hindi silosa ang misis mo. Kinalimutan ko na lahat ng mga bagay-bagay na gano'n. Stop na ako. Bait na yan si Tutoy. Pero sayang yung ano, pag, di ba pag yung nakanta ka, maraming natutuwa sa'yo. Kaya lang, kung silosa ang misis mo, stop mo talaga yun. Mahirap yun, away yun. Tapos tong si Alak, isako mo na yan. Ako lang? Isako mo na yan, si ako lang. Magta 30 minutes na ako. Hahay. Oh, hahay. Isako ko na ba yan, si Alak? Si Music Lover, si ako lang. Isako ko na ba yan? Tapos yung si Sana Mapansin Mo ko. Nasaan na yun? Si Sana Mapansin Mo. Wala na akong ganong bagay. Behave na ako. Stop sa mga bagay na bawal. Kaya okay na ako. Very good ka dyan. Papakabait na si Totoy Alak. O, magpakabait ka na rin, ha? Inaabangan na ako sa LS. Alam mo bang inaabangan ka tapos may dalang sako yun? Isasako ka na nun. Kaya manahimik ka na, day.
Mapriso ka talaga, Day. Matulpo ka na. Mapriso ka pa. Matulpo ka na. Mapriso ka pa. Tapos ka nang kumain, Toy. Baka hindi ka na nakakakain dyan. Kumain ka na. Magtimpla ka na ng kape. Mag-e-end na ako. 30 minutes na ako. Yay! Uhahay! Thank you sa pagdaldal niyong dalawa dyan. Uhahay! Sabihin mo, uhahay! Uhahay. Sabihin mo, uhahay! Dali! Uhahay. Sabihin mo, uhahay! Uhahay. Mama ko kawa bowl. Kasi pag ginagawa ako sa live, matik mag-comment si Mrs. Don. 1,000% mag-comment. Tapos, pag nag-comment siya to, kagulo na. Magkape ka na dyan, mag-e-end na ako. Ay, mag-uusap pa ba kayo? Sige, mag-uusap lang kayo dyan. I need somebody to love, somebody to love. Huwag ka mag-end. Bakit? Mag-uusap pa kayo? Sige, mag-usap kayo. Hindi ako magbabasa ng comment. Dito lang ako. Tutulog na ako ha. Close my eyes na. Sa puso ko'y ikaw lamang ang mamahalin. Magpakailanman laging ikaw ang ibigin. Wala akong nababasa. Di ko nakikitang nagtatawanan kayo dyan. Huwag kang mag-share ng live, Toy, para hindi ka nasusundan ng misis mo. Dapat di ka nag-share ng live. Ganun yan, di ba? Di ba, Kulits? Para hindi ka nasusundan. 4 million kayo dyan, oh. Sino kaya yung marites dyan? Kung kaya kong iwanan ka, di na sana aasa pa. Baby shark, ito patay. Kung kaya kong ha? Was na. Baby shark. Sleep na, be. Gabi na. Sige. Sige. Sipo. Di na sana lalapit-lapit pa. Kung kaya ko sana. Oy, wag close na kayo ng ilaw at nang makatulog na kayo. Sino ang pipiliin ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? Anong paiiralin ko? Ang isip ba o puso ko?
Nalilitong, litong, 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 litong. Para gusto ko rin magkape. Tips ang isa niyan. Sino ang bibili ko? Ikaw ba na pangarap ko? O siya ba? O anong paiiralin ko? Isip ba o ang puso ko? Litong, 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 litong. Pirated yung CD. Litong, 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 litong. Pirated yung CD. Eh, dahil pala dinala ko yung stand nung... Ay, ito pala. May stand pala ako dito ng cellphone. Oh, di ba? Pwede pala mag-live na nakaganito. Ano daw? Huwag ka munang kumanta. Ready mo yung boses mo. Ayan, si Uwahay, invite mo para may singer ka. Gas-gas na CD mo. Pirated nga to yung nakuha ko. Kulis, gayahin natin si Lola mag-live. Di ba ganyan si Lola mag-live, oh? Yung nakahiga lang siya. Invite ko, din naman yan kakanta. B2B ko nga, cancel na eh. Bakit na-cancel? Bakit na-cancel? May pumigil? Ano, hindi pa ako mag-end? 38 minutes na ako. Sis Jenalyn, di pa nagla-live. Inaantay ko siya. Ay, naka-play ko pala doon. Nahuli pero di ko lang. Ano ba yan? Pahuli ka ng pahuli to eh. Sis Jenalyn, nandiyan ka ba? Mag-live ka na, girl. Mare, mag-live ka na, Mare. Doon tayo mag-chismisan sa bahay mo. Kaya bantay na ako ni Mrs. Always. Ibig sabihin to, wala nang tiwala sa'yo si Mrs. mo. Mahirap pag tiwala ang nawala, Totoy. Lagot ka. Pag tiwala ng Mrs. ang nawala, lagot ka. Sino kayang nandiyan isa? Tatlo kayo eh. Si Huyo at saka si... dalawa pala. Tingnan mo, ba't dalawa pa ang ginagamit mo? I-charge mo na yung isa. Di naman, tiwala naman siya, kaya bawal na daw lambian. Ako hindi ako nagsiselos. Pinupush ko pa nga siya eh. Ako nga ang dalawa. Kaya nga.
Alisin mo na yung isa, i-charge mo na. Palo kita sa puwet eh. Para ka makakapag-live ng maaga niyan. Alas 12 na oh. Diba, nag-e-enjoy na ako mag-live kulit. Oh. Kahit nakahiga ako, nakabukas yung camera ko. Ginagaya ko na si nanay. Kaya pag may babae, chat block kaagad. Oh, hi! Ayun pa yung isa. Kulit talaga nito ni Kulit. Pagtragis na to. Eh, pag-change account pa eh. Mag-charge ka na sabi. Bakit ang dami ka na ng braso pa? Toy, magtimpla ka ng kape. Dalawahin mo. Pengi ako. Gapa mo kasi tayo. Si Kulit nga black eh. Linak ba agad? Malandi ka kasi, Totoy. Malandi ka kasi, uhahay. Sana all guwapo. Ibig sabihin, malandi si Totoy kasi bawal, ano sabi niya? Kapag may babae, di naman, tiwala naman siya, kaya lang bawal na daw landian. Sabihin mo, dun nga dumadami viewers mo eh. Sa ganong strategy mo eh. Joke-joke lang naman kamo yun. Paano pinagsasabay ba naman? Dami, kaya yan lahat ng team. Sa live enjoy lang. Ha ha ha. Ha ha ha. Sa live enjoy lang. Kaya lang bawal na lahat. Kanta lang. Kanta. Bawal asking babae. Ha ha ha. AI, anong masasabi mo? Bait ka na. Tutoy. Wag na landi. Bad yun. Galit misis. Ha ha ha. Baliw na ako rito sa inyo dalawa. Andun nga, dumadami marites. Masaban tao. Ano yung masaban? Anak CEO. Ha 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 ha. Ako naman, anak COO. Ho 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 ho. Pagalitan, masaban. Ano na, naka 44 minutes na ako, magwa 1 hour na to. Daldal yung dalawa dyan, ha ha ha. Ginawa niyong hideout tong bahay ko, ha. Apat kayo dyan, no? Bahala ka, Tutoy. Di mo alam, misis mo yung nandiyan isa. Ha ha ha. Masaban ka mamaya. Ha ha ha. Kaya Kulit, di mo na ako makikita sa mga live na ha ha ha. Nag-iay na eh. Bahala kayong dalawa dyan. Ha ha ha.
Makaka 1 hour ako nito. Ha ha ha. Nasaan na yung kape ko, Totoy? Ha ha ha. Sabi mo magkakape tayo, Totoy. Matutulog na ako. Mag-usap na lang kayong dalawa dyan, ha? Hindi ako magbabasa ng live. Ha ha ha. Nangiinggit ng kape si Tutoy. Sarado na tindahan dito. Ha ha ha. Wala ako mabibilhang kape. Ha ha ha. Sarado nyo na lang yung pintuan ko, ha. Matutulog na ako. Pagtapos nyo mag-usap, isarado nyo na lang yung bahay ko, ha. Tutulog na ako. Pag-usapan yung mabuti yan, ha. Tapos nakatulugan ko kayo, ano. Nakatulugan ko kayo. Maririnig nyo yung hilik ko. Parang bombero pa naman ako humilik. Tulog na nakamulat. Tutulog na ako, to. Hindi mo naman ako tinimplahang kape. Pwede bang mag-live ng tulog? Tulog yung ano? Ay, sabagay, si Lola ganun eh. Nay! Wala na dyan ang nanay. Mag-end na tayo. Ayaw nila ako pag-end na oh. Ubus naman ngani ang kape. Ngani. Nakaupo pa ako kanina, Nay. Gusto ko na mag-end. Ayaw pa nila. Yan, nakahiga na ako. Patulog na tuloy ako. Yun nga sabi ko, Nay. Pwede pala yung gayahin yung style ni Lola. Sabi ko kay Kulits, gayahin namin yung style ni Lola mag-live. Bye, andyan nanay. Kanina pa ako mag-end na eh. 48 minutes na tuloy ako. Good night, night. Sabay good night eh. Hoy, si nanay yung isa kanina oh. Kanina pa pala nandiyan si nanay oh. Pwede pala tayo mag-live ng ganito ah, tulad ng kay Lola. Oh, nakahilata. Tapos oh, 'di ba? Sabay layas kayong dalawa porque nandiyan si nanay. Naka-LS na ako eh. Sabay biglang LS eh. Lobat ka pa, 'di ba? Lobat ka pa kaya? Dumating lang si nanay, bigla kang nakapag-LS. Kanina ayaw niyong mag-end ako, tapos ngayon bigla kayong lalayas. Ha? Dumating lang si nanay, bigla kayong lalayas. Oh, tatapusin ko na yan. 10 minutes na lang. Di nga, live ka na, Kulits. Wala po, Nay. Baka ano, di ba nagpa-check up siya? Baka binawal ng doktor na
Mag-ano siya sa monitor muna. Kahapon pa siya walang live. Baka nainano ng doktor, wag muna mag ano sa monitor na. Opo, baka nagpahinga yun sa mata niya. Kasi nagpa-check up siya eh. Sigurado inano yun ng doktor. Di pa ako nag-LS, mamaya na pagtulog na kayo. Mag-LS ka na! Ibabantay ko to si Marimeo. Ganto ka mag-LS kulits oh. Tapos nagmamarites yung mga bisita mo dyan. Tulog na. Ay, nandiyan si Nanay Toy. Ayun o, nandiyan si Nanay kaya nagmulat ako. Ano? Tutoy, pahinga ka na. Nagkakape pa siya, Nay. Maganda din yung CCTV live mo. Ay, ang nakaharap sa pinto. Kaya lang blurred. Okay lang ba yun? Blurred yung ano eh. Bukas nga ganun gagawin ko. Kasi maglalaba ako bukas. Sleep. Go to sleep. Uhahay. Masaban ka. Hindi ka pa mag-sleep. Ay ano, saban? Masaban ba yun? Kaya nga, Nay, naantay ka namin ng 8. Hindi ka nag-live. Busy ka na. May visitors ka. Ayan, kasaban ka, Totoy. Sleep ka na. Kaya pala hindi ka nakapag-live kaninang 8-9. May biglaan kang bisita. Tay! Nandiyan ang tatay natin, oh. Tay! Tulig na. Nandiyan ang tatay natin, oh. Tay, pairam ako ng drone mo, Tay. Papalit pa rin ko hanggang Mindoro. Hindi na ako makakapunta Mindoro. Ang mahal ng pamasahe. Ang mahal na ng barko. Ang mahal na ng pamasahe sa barko. Nasa 800 plus na ata ang isa. Sir KPTV 8 minutes video watch. Di pa ako nag-comment. Next year na. Di na kayo uwi. Yung sa Bicol na pinag-iisipan pa kasi ngayon ang pamasahe ay 1.7 ang isa. Eh 3 kaming mamamasahe. Baka hindi kayanin. Kukulangin ang budget namin. Pag bumalik sa May ang pamasahe, okay lang. Uuwi kami. Yung sa Mindoro naman ay nasa 800 plus na yung isang tao. Kulang-kulang 900 na ang pamasahe. Ayan na si Sana mapansin. Nag-good night na si Kulits pero gising pa si Sana mapansin mo. Pag di naman importante, wag muna. Ano kasi yun, Nay, bali birthday ng tatay ko, tapos fiesta sa amin, tapos nagre-request yung nanay ko na umuwi daw kami para magsama-sama kaming lahat. Lahat kasi kami dapat uuwi. Lahat ng kapatid ko. Kaya lang, biglang ganito naman ang umasa na ngayong mama ko na nalungkot siya nung huling tumawag. Pag nag-okay naman, uuwi kami.
Nilabas ko, naka-playlist pala yan. Naku, yari ka. Wala pa si May. Pumasok. Gcash mo 700 and 200. Wala pa may pumasok. Wala pa na. Ngayon ba? Check ko po. Nandun sa anak ko yung cellphone kung may Gcash eh. 700 and 200. Check ko po, Nay. Huy! Ayan yung panalo mo nung isang umaga. Ay, nung isang gabi. Wow, paldo ka na naman. Ang laki ah. Grabe, ang galing mo naman. Pero nagising, ano ba yun na? 5 a.m. dito? Nung naglaro, nung araw na yun, nagising ako nun eh. Nakita ko nag-notif si Ma'am Leia daw. Kay Ma'am Leia ba yun? Pero hindi ako nagpumasok. Nag-CR lang ako nun eh. Sana laging paldo. Laro ako ng laro, iniiwan ko lang Gcash mo, bahala na sila. Ninonote ko naman doon ay pag may dumadating. Tapos, tinatanong naman kita kung sa'yo yan eh. Wala pa sa ngayon. Ay, ewan ko ngayon, check ko mamaya. Nakikita naman yun sa, sa notification ng Gcash. Ang galing mo naman ay, ang dami mo laging panalo dun oh. Naka 900 ka na naman. Nung nakaraan, $10 ba yun? Tapos may 1-2, ay, 1-2. Lahat ba yun sa kanya lang, Nay? Ang laki niya magpa-Gcash. May 300 pa, di pa nag-PM. Wow! Makakaipon ka na pang birthday mo. Nakukuha mo lang sa laro yung pang birthday mo pala. Oh, kayang-kaya mo. Ang laki magpa-premium ni Ma'am Lay. Kakaipon ka na. Wag lang wag lang abutin ng fly high. Wag lang mangati yung di na ako lilipad. Promise? Uwe? Sure? Tignan mo, makaka 1 hour na ako. 2 minutes na lang. Nasana yung mga ayaw magpa-end kanina. Nawala na sila, Nay. Dumating ka lang, Nay, nawala na sila. Yeah. Ano pala, Nay? Lagi na pala akong busy, Nay. Para hindi ka makalipad. Oo naman. Di na tulad nung dati, no, Nay. Di na tulad ng dati. Di na umimik yung dalawa eh. Ay, 59 minutes na. Naka 1 hour tuloy ako. Ayaw nila ako pang ending kanina eh. Ito yung aking sirang damitan. Mag 3 wins na naman ako. Wow, laki na nun ah. Ang galing na yun ay pag-ipon eh. Maiipon din. Sa pato $2 mo doon ay saglit mo lang mabubuo yung $100 doon. Ay, 1 hour na.
4 wins, 400 conversion, o diba? Buti hindi ka na nila inaaway doon. Lagi na lang ikaw ang panalo. Mag-end na ako na. Naka 1 hour na ako. Sige, replay ko sa night later. Wag na, Nay. Maririnig mo yung maritisan ng dalawa kanina. Nahiya nga ako. Ang tagal mo na nananalo doon. Sabi siguro ng ibang viewers doon, ano ba yan? Wala na kaming pag-asa. Hindi naman sila nag-dashboard. Bahala sila. Mag-end na po ako, Nay. O, naka 1 hour na ako. 1 hour and 1 minute. Nawala na yung dalawa. Biglang nahiya. Palits, mag-live ka na. Mag-end na ako. Free naman ng leaderboard. Di naman sila nagsumali. Sige, good night. Diba, nanahimik siya? Mag-live ka na. Mwah! Good night. Love you. Love you all. Kulits, live ka na. Bye-bye. Salamat. Mwah.